Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Welcome to Teacher Jonah Vlog. Don't forget to subscribe and watch my video. Gusto mong gumanda, panoorin mo ang video na to. Number 1. Iwasan ang mga bisyo like alak at sigarilyo. Ang sigarilyo ay nakakatanda ng muka. Alak ay nakakakulubot ng muka. Number 2. Huwag magpainit o magpaaraw. Ang araw ay nakakaitim at nakakasira ng balat. Mula 10 a.m. to 4 p.m., huwag kang magpapaaraw o magpapainit. Number 3. Gumamit ng sunblock. Kaya ako gumagamit ng sunblock kasi protection siya sa balat. Number 4. Umiwas sa usok at alikabok. Ang alikabok ay nakakatigas ng buhok. Pwede kang sumakay sa mga sasakyan na the aircon para hindi ka maalikabukan o mausukan. Number 5. Uminom ng 8 to 10 glasses na tubig. Nakakalambot ng balat ang tubig. Number 6. Kumain ng prutas at gulay. Nakaka-blooming kumain ng gulay at prutas. Nakakaganda ng balat ang pagkain ng prutas at Number 7. Matulog ng 7 or 8 hours. Huwag magpupuyat dahil sa stress. Advice ko lang guys, sa inyo pa rin nakasalalay ang kagandahan nyo. Kailangan nyo lang ng disiplina at consistency. Kung maganda ka na talaga. Pero kung pangit ka, wala na akong magagawa.